i-achieve natin. But before that, tapos ko lang maligo as you guys can tell naman. So, I'm gonna use first my moisturizer. Itong Dr. Belmure. Yan siya, guys. Mag-a-apply lang ako para hindi mag-dry up kagad yung ating skin pag mag-a-apply tayo ng makeup. Ito, guys, nabili ko siya sa face shop. Yup, sa face shop, sa Pampanga. And then, hindi ko alam na may face shop pala dito sa Olongapo. Lalagay lang tayo ng konti. Sobrang konti lang ng nilagay ko, guys. Nilagay ko, guys. Tapos, ipapat lang natin siya. Ayan. Ipapat lang. Tapos, huwag niyong kakalimutan tong jawline. Pati na rin pala yung neck. Or yung ito. Gagawin ko is mag-primer. I'm gonna be using this B.Y.S primer. Well, makikita nyo siya sa Watsons. Available siya nationwide. We're gonna pump it at the back of our head like this. Apply lang tayo ng konti. Hindi natin kailangan ng masyadong madami. We just need to cover up our pores. I don't have a perfect skin kaya sa primer lang ako makapit, guys. Primer sa foundation. Then, I'm using again my hand para yung moisture din ng moisturizer natin is ma-apply pa dun. Hindi ko siya swipe na ganon. I'm just dabbing it. Medyo malayo sa lamin natin pero herbal coat lang. Alam kong oily skin ako, pero don't be afraid to use a luminous highlighter. It's a liquid highlighter. I'm gonna shake it first. BTL 8. And siya, guys. A liquid highlighter. Shake lang natin. Wala siyang tipi-tipi, pero yeah, favorite ko siyang gamitin. We're just gonna blend it again. Ito ko lang siya nilagay, guys. Then, there na. Ayan, di ko lang kung ano itsura ko sa camera, pero carry bells lang. Okay. We're gonna use sponge, guys. To blend everything out. Try lang tong sponge ko. And the next one, after natin mag-liquid highlighter, I'll be using a foundation, of course. You need that, guys. Ito, ang aking gamit. Ayan, from Revlon. It's 24-hour wear and combination and oily skin. So, check tayo doon kasi oily skin tayo, sis. And ang shade nito ay natural beige. So, shake muna natin siya, guys. Tapos maglalagay lang tayo dito. Konti lang. Pero kung gusto nyo yung full coverage, you could do 2 pumps, guys. Na mag-apply tayo. Tap. Medyo napakabalagay ko, pero okay lang. Makeup. Blend ko. Drag down ko konti dito sa neck para even yung ating skin tone, guys. Medyo maputi pa siya pero mag-bronzer and contour pa tayo. Kaya ay even out ko pa yan, guys. So, chin ako. Ang next kong gagamitin is tong Bell. Itong dermatologist approved hypoallergenic skin camouflage concealer. So, ganito siya, guys. Ayan. Tapos, ganito yung itsura niya sa loob. Ayan, guys. Pero medyo
napapagas kami ko. Kaya it's normal. So, gagamitin ko ito para ma-cover up yung under eyes natin. Ang gagamitin ko, ito medyo orangey. Nakalagay na ako sa aking finger. Sobrang dark. Mata. Then, tablan na natin. No sculpting. Long-lasting makeup. May SPF siya, guys, which is 15. Ayan. Ayan yung tsura niya, guys. Medyo namasakar ko na ng konti, pero syempre, ginagamit na makeup na. Ito siya sa loob, guys. So, gagamitin ko tong sponge. Tapos gagamitin ko lang itong pinaka-lightest color lang para mag-even out lang ng konti yung aking ponda. Now, I'll be using B.Y.S translucent powder. Ganyan siya, guys. It's a loose powder. Isa-set lang natin siya sa ating under eyes. So, gagamitin ko lang yung puff na galing sa product. Just konti dito. Okay, yan. So, alam kong medyo heavy tayo mag-bake. So, i-bake lang natin siya, guys.
guys, tapos na ang ating makeup look, glam look slash birthday look. I don't know. Pero medyo white siya ng konti sa camera kasi may SPF yung foundation kasi hindi ko alam kung lalabas pa ako or what, pero mag-base lang ako guys. I'll be right back. So, ito na guys ang finished look. I hope nagustuhan po ninyo itong makeup glam tutorial or glam look tutorial or birthday look tutorial. Kung ano man gusto nyo tawagin dito sa lugar ko. So, sana po nag-enjoy kayo. I hope you guys subscribe to my YouTube channel. Don't forget to hit the notification bell para notify kayo every time na mag-upload ako ng panibagong video. So, yun guys.